Sa video to, ituturo ko naman sa inyo ang paglalagay ng radio button sa form. Okay, so ano ba si radio button? Ito yung mga option na pinagpipilian natin pag nagre-register tayo online. For example, katulad ng gagawin natin ngayon, year level. So dito, papakita sa inyo or kung ikaw ba ay first year, second year, third year, or fourth year. Or freshman, sophomore, junior, or senior. So, yun ang gagawin natin ngayon. So, para mas maintindihan natin, simulan natin. Okay, so notepad. Lagyan natin HTML. Title, lagyan natin. Web page. Close ang title. Body. Lagyan natin form. Lagyan natin name. Name ng form is equals year level. Lagyan natin table, TR, TD. Okay, lagyan natin dito input type. Okay, so si input type, dito ilalagay natin kung anong klaseng ilalagay natin, no? Let's say radio or pwede ring checkbox. So this time gagamitan natin is radio button. So lalagyan natin dito equals radio name. Okay, so lalagyan natin dito year. Yung name is lagyan natin ang radio name niya ay year. So lahat ng apat na button ang gagawin natin para first year, second year, third year, fourth year, no? So lahat po ay year ang name niya. So parang isang group sila. Okay? So value, so etong value, ito yung naka-attribute doon sa bawat radio button na i-click natin. So, or bawat button or radio button. Okay? So, lagyan natin first. Then, lagyan natin dito freshman. Then, BR. Okay? Input type equals radio. Name. Ayan. Okay. So, dahil isa lang ang gagamitin kaya year. Isang group lang sila. Value equals second. Ito yung naka-attribute naman doon sa second na radio button. Okay. So, lagyan natin. Sophomore. Okay. BR. So, para mas madali tayo, copy-paste natin. Okay, so lagyan natin dito naman. Junior. Okay, so palitan natin yung value. Lagyan natin third. So, nakita nyo, no? Ito lang ang pinalitan ko, yung label, tsaka yung value. Hindi ko na pinalitan itong mga year at yung type niya, radio. Okay, so again, lagyan natin dito, senior. Okay, so lagyan natin dito, value, fourth. So, i-close na natin si TD, no? Tama na yung apat, no? So, ayan. Close ang TD. Close ang TR. Close ang table. Close ang form. Close ang body. At close ang HTML. Okay. So, subukan natin ngayon. Okay? So, file, save as.
Okay. Sa desktop, new folder, lagay natin radio button. Double click. So, lagay natin dito radio.html. Save. So, subukan natin. Double click. Ayun. So, subukan natin i-click. Freshman, sophomore, junior, senior. Okay? So, ganun lang kadali. Okay, so hanggang dito na lang yung ating tutorial. Magkita-kita tayo ulit sa susunod na tutorial.